Yay! Team Fighter! Congrats with you ang MV. It's me, Dance. Do! Oh, so nice! Yun na lang pagkakuha. Uy, idol! Do! Oh, nice! Wow, nice one. Do! Wow! Idol! Do! Silang kumanta. Galing ka to niya. Yeah, sila. Tacho. Oh, idol! God Family's in the house! Do! Oh, tas in the house. Malingaw ka niya. Hey! Nakasiksi, ah? Hi, Baning! Hi, Baning! Kita ang bitisa na. Lo, Kobe! Na-imagine ko kung ilang hours or days silang ginagawa. So, yung sabihin free sila lahat. Ay, yung iba kinunan na before. Oh, I think, yeah, kasi konti lang yung BTS nila. Ganda, galing! Sino edit yun? Nasa may kuan? Wala sila, Wala si Carl siguro. Hello, kung vlogger ka dapat marunong kumakain. Sa bagay. Wow, Jellan, no? Boss Jellan! Yawang Boss Jellan, no eh? Di madao. That's Ryan. Alam mo, ang maganda sa kanila, hindi sila nag-inhibit. Like, all out din sila. Twitch ano? Dili. Si katonang uyab ni Baning. Team fighter din yan. Mura. Uyab ni... Uyab, ano ba itong Baning? Nice, oh. Yan yung yung buhol. ma-achieve, hindi ko pa alam paano gawin. Mas, like, yung opacity sa likod. Double na double opacity mo. Kasi na-compose. Lah. Ay, mga ating fighter kasi na-compose yung kan. Palihog! Pagawa kami ng kanta, be. Guys, malapit na din ang ano namin, guys. Ang anniversary. Bakit naman? Giro, try yan, oh. Murag true. Hey! Asan Carl dito? Si Carl yung nasa... Get na fighter! Kailan Uy, maka-LSS yung... Simon Carl, good. Simon Carlo. Things natin ba? Uy! Nice! Nice Nice one. Kami ang team fighter! Hey! Kami ang RBS! 1, 2, 3. Kami ang team fighter! Mga vlogger na fighter! Woo! Kayo ang team fighter! Kami ang RBS! Uy! Guys, congrats! Congrats! Idols! Alright! Wala na, talo na tayo! Panalo na sila! Hoy! Hoy! Kasi Daisy mo na mukhang tao. Hoy, dili mo ni contest. Wala makikontest sila ha? Wala ha? Dili contest. Hoy, nalipay ninyo yung mga master. Hoy, mga idol, naman na mo! Hindi tayo nakipag-compete sa team fighter. Doon tayo sa... Hoy! Doon tayo sa... Mag-produce ba, no? At saka si Kumbaga. Carl, sobrang magaling siya sa mga transitioning. Makita mo sa Dili, mga tracks niya. the music itself is kuan siya, dili siya murag Catchy, no? catchy siya nga, like Ang rapod, nakaka-LSS yung Relatable. buo nila, yung chorus. Mas indot man gud ikantahon ang rap kay dili ka manginanglan og tono. True. Kanang Sabol. Hoy, ako si Ian Mendez, pinakagwapo. Ano ba? Dapat maginana, taoy niya. Pero dapat imong i-flow sa melody. Di na nga magpataka Sa beat, sa beat, Oh, sa di no pataka. Rhyme mo sa napod. Rhyme points. Guys, meron na naman mga trigger. Fighter the best #1. Para magbaya, maglingaw, tatanan. Kami ang